project na ibibigay sa atin ng gobyerno. Napakaganda, napakasimple. Pintura na siya at dito rin sa kabila alis ito na rin, yari na rin. Pero titignan natin mga kajingjing, silipin natin yung loob, no. Ang kinaganda nito mga kajingjing, kung iisipin natin ha, yan, ito yung bubungad sa atin, yan, pinakasimpleng bahay na pamimigay ng gobyerno. Yan, bibigyan ng ganitong itsura na napakasimple. Tapos at napakaganda pa, naka-tiles na yung mula dyan. Yan, titignan natin yung background. Yan, ang gandang tignan ng video nito. Saka makikita ng pabahay ng ganito na tiles na nayari na. Mga kajingjing, pasok tayo, tignan natin ang nasa loob. Wala akong inidoro pa. Yan, ito yung kanyang bubungad, yung ating lababo. Yan, naka-tiles na rin mga kajingjing ha. Ito, isipin mga kajingjing, sobrang ganda, sobrang simple. At pag dito naman sa right side, makikita natin itong ating kwarto. Yan, titignan natin yung ating kwarto. Yan, napakaganda. At ganyan din ang pagkakayari nito. Isang mga pare-pares lang yung pagkakayari mga kajingjing. At itong dingding ito mga kajingjing, yan, ano siya, plywood. At ito kabila. Ito yung pinaka-finish na pamimigay ng pabahay. Tapos yung mga bintana nila, uy, high-tech, ganda, no? Tapos ikot tayo dito, tingnan natin yung kanyang banyo. Silipin natin yung banyo mga kajingjing, mula sa taas hanggang sa ibaba. Yan, naka-tiles din to. Uy, napakasimple, napakaganda, no mga kajingjing, no? At siyempre may shower room yan, may shower dito, no? Ito yung pinaka bubungad sa atin. Subukan natin na simulan ulit dito. Papasok tayo, ito yung entrada. Pasok tayo mga kajingjing. Bubungad sa atin ang lababo, sala. Napakaganda mga kajingjing. Yan. Tapos dito sa likod mga kajingjing, titignan natin ito mga kajingjing. Meron siyang extension dito. Pinakano natin ito mga kajingjing. Kung titignan natin, nakakusinan na ito siguro. Hindi pa siya yari mga kajingjing, oh. Maglagay na lang kayo ng ano dito, ng mga tinatawag na ano, na yero extension. Napakaluwag. Kung paglabas natin sa video mga kajingjing, makikita natin dito ang katalikuran niya, ganun din, no? Yun yung mga katalikuran niya mga kajingjing. Kung anong pagkayari natin dito sa mga kajingjing dito sa kabila, yun din may pagkakayari dito sa kabila. Yan, pare-pares lang naman yung design. Yan, napakaganda ng mga kajingjing, no? Bibigyan ka ganitong pabahay ng gobyerno. Mapipil mo talaga na iyong bahay, no? Kung sa linilipatan natin dati, hindi naman ganito kaganda. Ngayon maramdaman natin yung ganda, di ba? Hindi mo ma-appreciate yung binigay ng gobyerno. Sobrang ganda. Alabas naman tayo, tingnan natin. Alabas tayo. Ito ang pinaka front view niya. Tingnan natin. Yan, pinaka front view niya. Dito rin sa kabila, tingnan natin mga kajingjing. Masaya ako mga kajingjing ng vlog kasi sobrang ganda. Ito, sa kabila mga kajingjing. Kung pinansin natin mga kajingjing, doon sa kabila, kung papasok tayo, nasa right side yung kwarto. Ito na ang pagpasok natin dito sa entrada mga kajingjing. Pagmasdan nyo mga kajingjing, pasok natin dyan sa entrada. Kanina, right side yung kwarto. Ito, ayun nasa left side. Napansin mga kajingjing, halos magkatalikuran yung kwarto. Yan, di ba? Napansin nyo? Kung titignan yung ating video, magkatalikuran ng ating
kwarto mga kajingjing. Yan. At yung banyo, ano din, katalikuran din yung mga kajingjing. Yan. Kung ano yung design sa kabila, yun yung yari din sa kabila. Tapos lalabas tayo. Taras tayo ng konti. Labas tayo mga kajingjing. Dito sa likuran. Labas tayo sa likuran. Yun, ito yung binidyo natin kanina. Dito sa kabila. Ito rin ganito rin pagkakayari mga kajingjing. Yan. Napakaganda, napakasimple. Sino kaya magkakaroon ng pabahay ng ganito, no? Sino kaya ang papalad na magkakaroon ng swerte, no? Kaswerte naman yung taong ini, ano eh. Kaswerte, makakapagbabahay dito. Binigay sa atin ng gobyerno. Sobrang ganda. Napakasimple. Pero, maganda. Yan. Ganito rin pagkakayari dito. Labas tayo ng bahay. Yan, pare-pares lang yung design na. Yun, pero yung nakita natin video, yun talagang pagkakayari niya. Finished product. Kalang factory, finished product, no? Ayan, ang ating skinita. At kinaganda nito mga kajingjing, meron tayong parking space. Yan ang pinakamaganda dito, meron tayong parking space. Kahit nasa skinita tayo, meron tayong parking space. Kasi sa Norville, yung ibang pinamimigay ng bahay, walang parking space. Diba? Nakipansin niyo mga kajingjing? Meron sa parking space dito, oh. Dito may parking space siya, oh. Kung meron ka mang motor, sasakyan, hindi na nakakasikip kasi pwede mo siyang iyan dito, garahe. At pwede mo rin lagyan ng bakod. Yan, lagyan mo siyang bakod mga kajingjing, oh. At yung pundasyon ng bakod natin, malaki. Mga kajingjing, isin mo ang laki niyan, oh. Bawa dito ka gagarahe. Ang laki niyan mga kajingjing. Oh. Isang jeep, isang kotse. Pwede dito na naka-side. Dito. Pwede mo lagyan dito naka-side. Diba? Ano pa yung motor? Napakaliit na motor. Kahit mayroong, ano pa yung kulong-kulong o sidecar man yan. Napakaliit niyan. Pwede mo siya garahe dito. Diba? Oh. Yun lang nga. Hindi pwede magkasalubungan yung sakyan pag once na may pumasok dito. Isa atras. Pero kinang ganito may parking ka sa harapan. Yan, dito muna namin puputulin na aming video at i-update na lang namin kayo pag mayroong bagong video at maraming natapos. Para sa lahat, pinamimigay ng gobyerno, maraming salamat at sana ma-appreciate ninyo ang binigay ng gobyerno para sa inyo.